Shout out kay Al TV. Shout out sa'yo. Mabuhay ka. Keep it up. Tuloy-tuloy lang tayo. Sabi nga, pag may tiyaga, may nilaga. 1, 2, 3, come on! Papakita ko sa inyo yung kung paano mag-set up ng gas welding gamit ang acetylene at saka oxygen. Papakita ko sa inyo, gumamit ako ng gas welding, nag-welding ako ng muffler ng mixer. Yun, ituturo ko sa inyo yung kung paano mix yung apoy, paano gamitin. Nga pala, sa mga may alam na at marunong sa gas welding, so good luck lang po sa inyo. Ito po yung ito po yung oxygen, saka ito po yung acetylene. So yun, tapos yan po yung torch na gagamitin natin. Kita ko sa inyo paano i-mix ito yung oxygen. Minimix siya para maka-create ka ng magandang apoy. Ito po mga tol, ito siya. So buksan natin yung fuel, yung oxyacetylene, buksan natin. So yun, buksan natin ng konti, tapos ito yung lighter, pansindi natin mga tol. Sindi, so sundian natin. Yan, so may apoy na siya. Ayan. Yan mga tol. Yan, tapos binuksan ko na yung fuel, yung oxyacetylene, tapos buksan naman natin yung oxygen, yung hangin. Ganyan lang siya mga tol. So yan, tapos ito yung ginamit yung kanina sa muffler, kasi yung muffler ng mga truck ibang siya, ibang steel, hindi siya yung ordinary steel. Ayun. Yun na po, so tapos na, dito lang din po.